you. Love you, Day. Wow. Ano? Oh, naunsa ka? Mabiling dito eh. Ba't madilim? Walang ilaw. Another 1,000 stars. Nasa ka ba? Nasaan ka? Dito sa bahay ng kiko. Matay mo ba magbalik dito? Kaya pa ako. Tigilan mo nga ako. Thank you ulit sa 1,000 stars. Saan ka nga? Sunduin kita bukas. Sabi ko na kay Inday kung nasan ako. Sa nag-live. Kaya nga sunduin nga kita kasi si Inday ilang araw na rin hindi makatulog ba? Si Inday. Si Inday. Ha? Ito ba? Alina Saan ka ba? ba? Ha? Saan ka? Nandun ba ako nasan ako? Kaya nga ba't hindi ka ba magbalik dito kasi? Ate? Ba't nga hindi ka ba bumalik? Ang dami mong ano. Ang dami mong kasi. Ang dami mong kasi. Hindi naman. Oh, saan ka nga? Susunduin ka nga ni Maltea. Susunduin na nga kita bukas. Bukas? Pwede, te. Ha? Hindi pa ako bukas eh. Nakahugas si Scar po. May pasok daw siya. May pasok daw siya. Di Ha? ba? May pasok ka? Oh. Alam mo, ilang araw na yan. Lagi na lang ganyan yan si Inday. Walang gana kumain. Walang gana kumain. Hindi, wala siyang gana. Sabi ni Marian sa live. Another 1,000 stars! Hindi, oh. Thank you, Don John, thank you. Wala lalaki. Lalaki ba yun? Isang grupo man yun. Kaya nga, at saka friend lang naman yun. Yung iba dyan, huwag kayo ma-engage. Main ka na? Hindi pa. Bakit? Salamat May po sa nandip ako nakapalo yung ng ganti ko yung tropa ko eh, para makakain. Star, my God, yes po. Ba't di ka na mauna kumain? Ang kaibigan ko ba yung nagpapasok sa akin sa trabaho, extra. Ay ba na ba makasama si Inday ulit? Scar, anong layo mo po? Black po. Wala naman ako sinabit eh. Ano mo nangyari sa'yo? Nag-i-emote si Inday. Magbalik ka na kasi. Paano may page po ah? Abokan na ito. Sige, te. Puro ka sige. Nagme-message ako sa'yo tapos di ka nagre-reply. Mag-reply ka daw. Hindi. Nakiki-online lang kasi ako eh. Hindi ko alam. May nagbubukas ng Facebook ko eh. Hindi ko alam kung sino eh. Baka naman ikaw yun. Hindi ko alam yung ano niya, Facebook. Hindi ko nga alam yung Facebook niya. Pero mismo. Ha? Ha? Aside off. Sort of. Magbalik ka na nak ha. Apo, te. Salamat. Mag-message ka ha. Ano tayo? Oh, gutang. Ano? Bakit na may nag-chat sa akin na ano? Sabi, ano po daw ako, 20%. Yung na-interview ko ni Madam. Wala. No. Tagal naman yun. No. Ha? Salamat po sa pag... Lagi maligo pa man ko. Kaya ko uyab. Ha? Uyob. Uyab. Magpunta ka na. Magpunta ka na nandito nak ha. Mag-message ka, sundo kita ha. Okay. Mag-ingat ka dyan. PM ka lang ha. Apo. Bye-bye. Ha? Parang hindi mo naman na-miss si Inday. Pin nyo, or kung wala kayo, huwag na rin pilitin. Ay, ayos mo ka ba? Ay, sis! Basta na kayo. Pakalandi ni Inday. Pakalandi ni Inday ngayon, no? Ha? Kain ka na dyan. Mamaya tawag kapag Pinadala mo ba? bibigyan ko pa. Binibigyan mo ba siya? Sa Gcash? Mamaya pa yun, ma'am. Binibigyan ka ba ni Inday? Nak, pinapadala ka ni Inday? Binibigyan ka ni Inday? Ba? Binibigyan ka ni Inday? Oo, kasi Hindi, hindi. Hmm. Yung totoo.
Yun. Ay, isang beses lang yun. Ano yun eh. Nagsabi ako sa'yo eh. Nabitin ko yata nun. Kasi nagsabi ka. Opo, nagsabi ako. Kayo din ito eh. Diba? Shh. Alam mo yan. Ate. Mag-uwi na rito ha. Mag-uwi na. Opo, te. Ingat dyan, ingat. Buti naman. Day. Ano, Day? Baka di ka nang matulog na naman yan, Day. Hello? Buang ka. Ang tingnan. Outro guys, nagkabalikan ng isang Aldrin at Inday ka to. Hala. Outro. Hala. Outro. Hila ka. Ipakusog dyan niya. Iba yung kinagunday ngayon eh. Nakinig ako kasi masakit ulo ko. Gusto ko maligo. Ano na? Ate. Hala. Kailan ka pupunta dito, Aldrin? Yung totoo. Ate, basta. Hindi. Yung totoo. Isang tanong, isang sagot. Go, straight. Ano? Nakalive ako. Ano mo? Sige, te. Ano yan? Ay, si Aldrin naman. Kailan ka nga babalik? Lagyan sa page ba? Ha? Kailan ka babalik daw? Ba't parang ang pangit mo na, Aldrin? Ang dami mong ano. Bumayat ka. Nagmukha kang unggoy. Wow. Tapos ikaw? Kawin kang gorilla. Maligo na rin si Inday kasi... Kaligo na, kayo wala makaligo ay. Ako maligo. Bakit? Maligo ako pagkatapos. Pag-iwatat na ba? Ano? Sa barong, Pag-imasa. dili ko kapoy. Gabi na, may araw pa. Hala. Kapuyan man ko. Ikaw na maligo na ako. Pahak na yung ulo dahil. Ikaw na maligo na ako. Hipis na kagbuhok. Si color. Ikaw na maligo na ako. Sige na, Day. How true. Bye-bye. Sige na, I bye-bye love you, I love you, I love you. I love you. Love you, Day. Bawat yuto Tunang sandali. halos di ko nawag. Gayang nagamtan. Sige na, yawa ka. Gamot na bawal ay dapat yun ang iwasan. Hala. It's DJ.